Smell of it. Siyang tulad ang bawat simula'y mayroong katapusan. Ngunit ang alaala'y laging naandyan. Meron sa puso mo, lalo't wagas ang pag-ibig sa'yo. Kung bakit di mo masabi ang bukas na darating. Hi guys! Good afternoon! Welcome back to my channel. Welcome back to Pro TV. For today's video, good morning! Welcome back to my channel and welcome back to Pro TV. Yung guys, tumutunog na siya. Naka 10 minutes na nun set ko. Ayun, ayun ang ating ready off ko na. Change ko na yung flame. So ayun guys, suhusga na ni Ate Shasha ang ginawa ni nanay na hotdog muffin! No, si Shasha guys, sabihin mo na kayo guys. Nag-drawing si siya ng zombie. So, hello guys, good morning. Welcome back to my channel and welcome back to Pro TV. Guys, we're going to make another experiment today, okay? Pagkain ng bulilit, okay? As you can see, I have here 6 slices of what we call this tender juicy hotdog with cheese, okay? So, dalawang hotdog yan chinap ko, tagtatatlo, okay? So, kanina nagluto ako ng maruya at may natirang combination ng mixture ng egg, flour, and milk, okay? So, may tira siya. So, what I did, binagdagan ko ng flour, okay? Sabi ko, ayun guys, susubukan ko para experiment lang, ayan. I have pan here, lagyan natin siya ng mantika, okay? Ayan. Let's put flour. Ay, flour, sorry. Mantika. Okay? Ayan. So, dahil tinatamad ako magkuha ng brush for wala dito. Kuha ko ng ng cotton saglit ah. So yun guys, I get cotton na lang para even. Ayan, lalagyan natin gahatan. Okay? So na lang gagawin natin. Laro-laro lang. Tingnan natin if what will happen, okay? If this will be delicious or not. Yan. Para lang tayong bata ulit. Okay? This guys is a combination of isang milk nga, tapos flour, 1 cup of flour, tapos 100 ml of milk, then 2 tablespoons of sugar, 1 tablespoon of sugar, and then 2 pinch of salt, okay? Kasi sayang naman guys ito kung itatapon natin ito, diba? Yung tira nga ito sa maruya. So, i-bake natin, experiment natin. So, ilagay na natin guys yung hotdog. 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 And hotdog. Okay? So, guys, preheat the oven of 270 degrees Celsius, okay? Kapag 170 degrees Celsius na, ilagay na natin yun, okay? So, ayun guys, na na yung time na kailangan ko.
So I'm gonna open this, okay? Ilagay na natin to. Ilagay ko na, guys. Okay? Tingnan natin kung ano magiging result. I'm excited. Ching. Dumi na lang oven ko. Guys, tumutunog na siya. Naka 10 minutes na ng set ko. Ayun, ayun ang ating ready off ko na. Change ko na yung flame. Sa ibabaw naman, guys. Ilalagay ko naman dito sa top yung init. Okay? Tapos tayo natin yung ibabaw para masarap. Yeah, I'm excited for the hotdog. Oh my God. Yung iba nakikita niyo yung hotdog, di ba? Yung iba hindi. Oh, so yummy. Konti na lang. 30 seconds. Ayun guys, nag-ring na siya. Nagtanong na siya. I-off na natin. Okay. Kasi from here, dati dito siya kanina ngayon nilipat ko siya. Yan, okay. And let's turn off the light. Ito yung lights niya. As you can see, diba, yung iba na ano, ayun. Yung konti na lang yung flour. Kasi mga tira-tirang flour yun, diba guys? So, I have not made it even. This is just an experiment. So, cute naman siya kung ganito, kung tatabunan natin, diba? Kasi gusto ko makita kung which is cuter. Kung tinatabunan siya o pinapakita natin yung hotdog, diba? So, ayun. Okay. So, mamaya tikman natin. Okay. Yun guys, suhusga na ni Ate Shasha ang ginawa ni nanay na hotdog muffin. Si Shasha guys, sabihin mo na kay guys na guys, nag-drawing siya ng zombie. Zombie yan? Tapos nikain yung villager. Ha? Kain yung katatakot ka na. villager. O, kinakain niyang villager. Ikaw kainin mo naman yung muffin. Husgahan mo yung muffin. Para akong monster. Monster. Kakain na ng hotdog. Kung masarap, sabihin mo ha. Para papagaya natin sa kanila. Sarap. Sarap? Si mama man titikiman ako. Nagkikita kay Shasha eh. Para siya yung sa Japanese, parang mantu. Diba? So yummy. Kasi sarap ng tender juice, no? Ang harap, pwede. May cheese kasi guys yung tender juice, diba? Kaya masarap. And then the bread. Ito yung bread. Diba? Harap. It's perfect. The type of ano? Pag-bacon, kaya lang. Makita nyo, gusto nyo na bulilit. Sarap. Ito na si Ate Shasha. Kanina tayo pa siya nasaging, diba ate? Pakailan si ate? Pakailan na natin. Sure ka? Pang-tray ito muna yan ah. Pang-tray mo na yan, di ba? Pang-tray mo na yan. Pang-dalawa mo na yan, ano?